Usa kaming gabi mga angkol o mga auntie. Tugutin na sad ko ninyo na mga nasadag katahuran sa ating mga tigpaminaw sa mga nakikinig po sa programa nating Totoy na Love. Siyempre yung Totoy na Love po mga kabisyo. Alas 9 po ng gabi hanggang 12 midnight dito po sa 90.7 Love Radio. Ayan, shout out po sa mga nanood sa atin sa ating page Totoy Bato Official. Ayan, hindi ko lang alam kung naka-live ba din tayo sa ating Love Radio Manila page. Anyways, nasa pangalawang oras na po tayo. Magandang gabi po, no? At nabalitaan pa rin natin sa ngayon. Medyo kakaiba po yung dagan po sa ating trapiko ngayon, especially dito sa may Metro Manila. Usad pagong pa rin mga kabisyo. No, alam na po natin yan, no? Matik na po yan. Basic na po yan. Dahil nga, siguro, ngayong araw, ngayong gabing to, nakaschedule ang halos karamihan po ng ating mga kabisyo sa kanilang mga Christmas parties. Kaya ayun, ayun po mga kabisyo, kaya nagkakaroon ng late na ang pag-uwi. Ayan, so hello. Ayan, at hindi lang po yan mga kabisyo. Dahil po nagsinabasa na po yung mga truck. Kaya shout out sa ating mga truck driver, no? Hello sa inyo, yung mga trailer truck. At siyempre, mga pahinante. Yung mga pahinante nakataas yung paa. Nakalagay sa dashboard. Ayan, at syempre nabanggit po natin kanina, no, sa ating unang oras mga kabisyo ng ating programa ang tungkol sa mga bagay-bagay na hinihiling po natin. Usually yan mga kabisyo, no? Nangyayari po yan ngayong Kapaskuhan. Alam na natin po yan na dahil nga Pasko. Marami po tayong hiling po. Ayan, sabi na mga hiling natin ngayong Pasko. Alam na natin yan. Dati mga kabisyo, nung bata pa po tayo, simple lang pong hiling natin, no? Nabanggit ko kanina, ang hiling lang po natin ay makapaglaro. Ayun, matulog ng hapon para makalabas at makapaglaro sa mga kaibigan. At ang hiling din sa Pasko, magkaroon ng bagong laruan. May mga bata pa ba? Na nung naalala mo pa ba nung bata ka na gusto mo mong magkaroon ng bagong damit? Bagong t-shirt, bagong short pants, bagong salawal, bagong karsonsilyo, di ba? Meron pa bang naalala mo pa ba yan, angkol o auntie? Simpleng mga bagay-bagay, no? Naalala ko lang dati na gusto ko magkaroon ng bagong laruan. Yun nga, yung battery, nilalagyan ng battery, no? Tapos ano yun police car yun alam mo naman nung kabataan po natin, ewan ko, yung mga kabataan dati, mga inventor, di ba? Ang ginawa namin dun sa police car ko, yung bang pag nabangga siya, iikot lang, no? Ang ginawa namin, siyempre gusto natin maging inventor. Binuksan ko yon. Nung binuksan ko, tinanggal ko yung dynamo. May mga gumagawa pa bang mga batang ganon, no? Yung mga nagtatanggal po ng dynamo sa mga laruan at ginawang yung dynamo ginawang propeller, LEC, lagyan ng LEC para makagawa ng speedboat. Pambihira. Yun na yung mga simple, mga bagay-bagay po mga kabisyo, no? Mga hiling po natin magkaroon ng bagong laruan o kaya naman parang ayoko din ng pera Alam mo kung bakit mga kabisyo? Kasi pag sinabi mong pera, marami pong na-scam po. Bakit na-scam? Sa nanay. Sasabihin ng nanay na wag ka munang itong pera mo, baka magastos mo. So, baka magastos. Ang gagawin ng nanay, ako muna ang magtago ng iyong pera. At eto na, sisingilin mo na si nanay. Magagalit. Diba? Ganon yun mga kabisyo. Na-scam ka rin ba ng nanay mo? Ang bihira naman. Pero alam mo mga kabisyo, no? Marami po tayong mga experiences, mga simpleng hiling nung tayo pa'y bata pa, no? Simple lang yung mga bagay-bagay na yun mga kabisyo. Ngayon habang tumatanda po tayo, matik na po yan, tumataas po yung level po ng ating hiling sa buhay. Pero hindi naman ibig sabihin na pag sinabi mong hiling mo,
Matik na yan, laruan, matik na yan, pera, matik na yan. Yung mga bagay-bagay na nakikita po natin, no? Ang ating mga hiling ngayon, may mga iba't ibang hiling po ang mga tao ngayong Pasko. At sana'y naisama yung mga hiling mo mga kabisyo dito, no? So aniya ang pipila sa mga kasagarang hangyo nga gihimo sa mga tao. Unang-una, no? Kapayapaan po mga kabisyo, no? Siyempre, sino bang hindi naghahanap ng peace, lalong-lalo na ngayon, no? Mga pangyayari sa Middle East, yung Israel at saka Palestine, doon sa may Ukraine at saka Russia, ang dami, no? Kaya ang hiling po kapayapaan, ang pagkakaroon ng kapayapaan sa buong mundo, lalo na sa mga lugar na naapektuhan ng gulo at hidwaan po mga kabisyo. Pangalawa siguro sa mga hiling nyo ay kalusugan. Yan. Ang pagmamahal sa pamilya at kaibigan ay madalas na nauugat sa pagnanais na maging malusog sila. Daghan ang nag-ampo alang sa kahimsog sa ilang mga minahal sa buhay. Isa pa, pangatlo po natin mga kabisyo, no, na mga hiling. Pagkakaisa. Yan. Sa panahon ng Pasko po, maraming tao ang nagnanais na magkaroon ng mas matibay na samahan at pagkakaisa sa kanilang pamilya at komunidad. Marami po mga nag-away-away ngayon mga kabisyo. Hindi na po nagkakaisa. Eto nga, sa bansang Pilipinas nga batuhan na naman ng mga basura Lami kayong paglusion, yun ang kigol. Di ba mga kabisyo? Ayan. At isa pa, pag-asa. Ayan, no. Marami po, no, para sa ilan ang Pasko ay panahon ng pag-asa. Marami tayong mga hiling na sana magkakaroon ng ganito. Nag-ampo sila alang sa mas maayong kaugmaon. Yun, yung future po natin, mas maayong oportunidad at mas maayong ugma damlag. Diba? Busa daghan usab nga eto din, maliban dyan, meron ding pagmamahal at pagpapatawad po mga kabisyo. Ang Pasko rin ay panahon ng pagbibigayan, pagpapatawad at pagpamahalan po. Busa daghan usab ang nangitag kahigayunan sa paghatag og pagdawat og kapasayloan og gugma. Di ba? Yun ang iilan sa mga sinasabi natin mga kabisyo na mga hiling po. Ikaw, angkol, o ikaw, ante, ano bang hiling mo sa Pasko? Diba, meron, no? At narito po ang ilan sa mga nag-comment po sa aking fanpage. At nakapost po sa Totoy Bato Official. Nakalive po tayo sa aking fanpage, no? Totoy Bato Official. Ang nakalagay doon ay, ano ang hiling mo ngayong Pasko? Sana magkatotoo. Sabi ni Elbers Basco Palco. Ayan, ilayo sa anumang trahedya ang tanan and good health idol. Sabi ni Arsenio Flores, cellphone toy. Huy, okay cellphone. Hindi naman yung cellphone na siloping puno. Iba yun ha. Pang-bring house yun, pang-take home, take home yun. Sabi ni Daisy Regala Carido, makauwi ng Bohol, 13 years nang kauli toy. Hoy, ang tawon. Gimingaw na tawos iyaanin mo. Sabi ni Hazel Marquita Pincano, good health always for my family at sana soon mauwi ko na yung ash ng tatay ko dito sa amin tapos mapagawan namin siya ng maayos na paglilibingan. Ayan. Sabi ni Emily Grace de la Cruz. Ayun, sabi niya, bigyan po ng mahabang buhay ang mama at papa ko at sana maabot ko na lahat ng goals ko para makabawi na sa lahat ng mga sakripisyo nila sa akin. Meron pa tayong panahon, no? Louie Lasagas, ang hiling sana mayakap ko nanay kahit sa panaginip lang ngayong Pasko. My mother passed away last May 25, 2021. Malungkot ang Pasko. Lalong-lalo na pag marami po kayong mga memories ng mga mitaliwan panaw na laing kalibutan. Okay, no? Dito pa rin tayo sa ating programa, Totoy na Love. At naka-live po tayo sa Totoy Bato Official. At bilangin nga natin, ngayon araw ng Huwebes, December 7, ilang days na lang bago magpasko. 18 days na lang. Grabe, bilis. At ano bang hiling mo ngayong Pasko? Kaya sana ngayong Pasko. Christmas song para sa inyong lahat. Sa mga naiipit sa traffic ngayon. Ano bang hiling mo ngayon, Angkol? Ante? Sana hindi na matraffic, di ba? Dito lang sa 90.7 Love Radio. Kinigyapon si Totoy Bato. May gabi.